Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Magandang umaga sa lahat ng mga Pilipinong nakasubaybay ngayon sa aming programa sa pamagitan ng telebisyon, radyo at ng aming online streaming. Mula po sa Presidential Communications Operations Office, ako po inyong lingkod, Secretary Martin Andanar. Good morning, Rocky. Good morning, Secretary. At ako naman po si Undersecretary Rocky Glass. Rin sa Presidential Communications Operations Office, kasama yung magbabalita ng makabulang impormasyon tungkol sa pandemyang ating nararanasan. Mas nasama-sama at laging handa, kaya natin ito. Kaya naman halina't inyo kaming samahan dito lamang sa public briefing, #LagingHanda PH. Secretary Martin, makakasama nating magbabalita mamaya sina John Mogol mula sa Philippine Broadcasting Service Radyo Pilipinas, Ala Sunduan ng PTV Cordillera at Regine Lanusa ng PTV Davao. That is correct, Yusek Rocky. Atin namang makakapanayam ngayong araw sina Secretary Bebot Bello ng Department of Labor and Employment o DOLE, si Ginoong Ramon Isberto, ang tagapagsalita ng PLDT and Smart Communications, Ambassador Adnan V. Alonto ng Embassy of the Republic of the Philippines in the Kingdom of Saudi Arabia. Magandang umaga po sa inyong lahat. Samantala, alamin natin ang pinakahuling bilang Secretary ng kaso ng COVID-19 sa bansa. As of 4 p.m. kahapon po na itala ng Department of Health ang 22,992 total number of COVID-19 cases sa bansa. Matapos itong madagdagan ng 518 na reported cases kung saan 280 po yung fresh cases. Samantalang 238 ang late cases. Nadagdagan naman ng 79 ang bilang ng mga gumaling sa kabuang bilang ng 4,736 recoveries. Habang 6 ang naidagdag sa mga nasawi sa kabuang bilang ng 1,017 deaths. Hinggil naman po sa inyong mga katanungan at concerns tungkol sa COVID-19 ay tumawag lang po kayo sa 894-26843. Para naman sa PLDT Smart Sun at TNT subscriber, mangyaring idaya lang po ang 1555. Maaari nyo din pong tawagan ang hotline numbers ng iba't ibang ahensya ng ating pamahalaan na makikita ninyo sa TV screens. Upang maging updated sa mga hakbangin ng pamahalaan kontra COVID-19 ay bisitahin po ang www.covid19.gov.ph. At para naman po sa mga pinakaunang balita, Senator Bongo pinaalalahanan ng publiko sa responsableng paggamit ng social media sa gitna ng pagkalat ng mga pekeng account at pekeng impormasyon online sa pamagitan ng social media. Pinaalalahanan ni Senator Bongo ang publiko na maging responsable sa paggamit ng kanilang social media accounts. Sinabi niya na ang mga naturang online platform ay dapat na maging safe space para magpahayag ng saloobin. Nagbabala rin siya sa mga gumagawa ng dummy accounts at nagpapakalat ng fake news. Nagpahayag rin siya ng suporta sa isinasagawang investigasyon ng DOJ, katuwang ang NBI at PNP ukol sa pagdami ng fake accounts. Samantala, Senador Bongo may paalala sa Balik Probinsya Bagong Pag-asa Council. Pinaalalahanan ni Senador Bongo ang Balik Probinsya Bagong Pag-asa o BP2 Program Council na agad i-assess at i-validate ang mga aplikante na nagnanais makauwi sa kanilang mga probinsya. Dagdag pa ng Senador na dapat ding siguruhin na mahigpit na ipinatutupad ang health protocols sa lahat ng oras at may maayos na komunikasyon sa receiving LGU.
Anya, kailangan tulungan ng national government ang mga lokalidad na may kapasidad na maalagaan ang mga babalik para makapagsimula muli ng kabuhayan. Sinabi naman ni BP2 Council Executive Director at NHA General Manager Marcelino Escalada Jr. na handa na ang susunod na batch ng BP2 beneficiaries na makauwi sa kanilang probinsya sa June 11. Second batch ng mga LSI galing sa Cebu nakauwi na po sa Davao City. Matagumpay na mga nakauwi nga sa Davao City ang nasa 45 locally stranded individuals o LSI sa Cebu na kinabibilangan ng 31 estudyante, isang senior citizen at 13 iba pa sa ilalim ng Hatid Probinsya program ng pamahalaan. Bago pa man pinaalis sa Cebu, dumaan muna sa 14-day quarantine ang mga LSI bago binigyan ng barangay health certificate. Binigyan rin sila ng medical certificates ng DOH matapos umailalim sa rapid testing. Pagkarating sa Davao International Airport ay muli silang dumaan sa rapid testing at dito ay tinukoy kung kailangan pang muling mag-quarantine o papayagan na umuwi sa kanilang mga pamilya. Mahigit 2 buwan din na natili sa Cebu ang mga individual na ito matapos silang abutan ng lockdown sa probinsya bilang pag-iwas sa COVID-19. Pinasalamatan naman ni Senator Bongo ang mga ahensya ng pamahalaan na patuloy sa aktibong pagtulong sa mga kababayan natin na stranded malayo sa kanilang mga pamilya. Paglilinaw rin niya na iba ang Hatid Probinsya program na ito sa Bansya Bagong Pag-asa program ng pamahalaan. Bayan, simulan natin ang ating siksik at komprehensibong talakayan ngayong araw. Kung may nais po kayong itanong sa ating mga resource person, i-comment lang po sa ating live feed at sisikapin natin itong bigyang kasagutan. Ayon po sa tala ng Philippine Statistics Authority o PSA ay umabot na po sa 17.7%. Ang unemployment rate sa bansa nitong Abril o katumbas sa 7.3 million Filipinos na nawalan ng trabaho dahil sa COVID-19 pandemic. Paano masosolusyonan ng gobyerno ang suliraning ito? Makakasama po natin si Sec. Bebot Belio III ng DOLE. Magandang umaga po sa inyo, Sec. Bebot. Sec. Martin, good morning. Rocky, good morning. Para po sa mahigit na 7 milyong Pinoy ng trabaho dahil sa COVID-19, ano po ang plano ang inyong kagawaran para matulungan po sila? Thank you, Sec. Mart. Unang-una, klaruhin natin po yung 17.3 million. Kung yan, hindi actual yan ha, Sec. Mart. Kasi kung tustusin, ang actual number of unemployed ay umaabot lamang po sa san. At ang mga nagsabi na nagsara sila ay 2,068 companies or employers. Yung pong 7.3 million ay survey pa lang po yan, hindi pa po yan actual o factual. So, ang aming tinitignan ngayon dito, Sec. Martin, ay yung number of total establishment na nagsara, which is 2,068, involving 69,022 workers. Pero yung sinasabi na 7.3 million, equal pa lamang po ito, Sec. Martin. Survey results pa lamang, hindi po actual ito. Ang actual yung sinasabi kong figure na 2,068 establishment ang nagsara at this involves 69,022 workers. Sa pagkakapasa po naman nitong accelerated recovery and investments stimulus for the economy of the Philippines, o Arise Philippine Act, nakda ni Albay Representative Joey Salceda at Marikina Representative Stella Kimbo. Paano nito matutulungan ang mga kababayan natin na nawalan po ng trabaho? Ito po ang aming plano diyan, Sec. Martin. Unang-una yung expanded program namin na TUPAT. Ito yung Emergency Employment Program na originally 10 days, now we will make it 3 to 6 months emergency employment para sa ating mga informal workers. Ngayon, meron din po tayong programa para sa mga formal workers, and this is what we call yung wage subsidy para sa mga employers.
Our proposal, Sec Martin, is to give all employers a range of 25% to 50% subsidy for our employers, provided na hindi sila magtatanggal ng empleyado nila at kumari ay dadagdag sila ng empleyado. So yun po ang aming programa. This is intended to protect and preserve the employment status of our workers. Bibigyan natin yung employer ng subsidy of a range of 25% to 50%, basta huwag nilang tanggalin yung mga empleyado nila. Opo. Secretary, good morning. Good morning po, Secretary. Unahin ko na lang po Hi, yung Rafi, good morning. tanong ni... Opo, good morning, Secretary. Narinig niyo po ako? Opo, Rocky, good morning. Opo, Secretary, pasensya na. Unahin ko lang po yung tanong na ating kasamang si Joseph Morong ng GMA7. Ito po ang tanong niya. Any update or changes in the healthcare workers ban? Mababago ba ito o matatagalan pa daw po ito? Alin-aling workers, anong question, Healthcare. Ang tanong po ni Joseph, ano daw po ang update or may changes na ba daw sa healthcare workers ban? Matatagalan po. Ay, hindi po. As is po yan sa ating mga protocols for the safety of our workers. Meron kaming pinalabas na health protocols, Rocky. Ito minimum lang ito, minimum. And if the workers or the employers would want stricter protocols, nasa kanila po yan. Basta ang malaga ay meron kaming minimum health protocols para sa ating mga manggagawa. So that when they go to office, yung workplaces nila will be safe. It will prevent the entry and the transmission of the coronavirus. Opo, kasama po dito yung mga nurses daw, sabi po ni Joseph. Kasama lahat po yan. Kasama lahat ng mga nurses and medical workers. Opo. Secretary, isa naman po sa accomplishment ng DOLE sa gitna ng crisis na ito, yung pong pagpapauwi sa mahigit 25,000 na OFW na na-stranded po sa mga quarantine facilities sa pamamagitan ng Hatid Probinsya Program. Katuwang po ang katulong ang OWA at kaugnay pa rin po ng inyong repatriation efforts ay naglunsad kayo ng OFW Command Center. Paano po ito, ang implementasyon nito at sa tingin nyo, paano po talaga matutulungan ng ating mga OFWs ito? Okay, very good question, Rocky. Actually, itong command center, OFW Command Center, ay kumbaga sa know all and help all mechanism. Lahat po ng gustong magtanong tungkol sa kondisyon, sa location, the present work of any OFW in all the 21 offices of our labor agencies, dyan po nyo malalaman kung ano ang kalagayan ng ating mga OFWs. Gusto mo malaman kung may sakit yung OFW, kung gusto mo malaman kung may trabaho pa yung OFW, you can call this command center dito sa aming opisina and you will get in 12 hours a response and they will give you the status of any overseas workers covered under our 21 polo offices. Po, yan ang pagtiyak ni Secretary Bello. Pero gaano na po ba karaming OFWs ang nawalan po daw ng trabaho ang inyong natutulungan sa pamagitan naman po ng ACA program? Hindi lamang po yan dito sa Pilipinas, pati na rin sa ibang bahagi ng mundo. Okay, Rocky, we have so far recorded namin na affected or displaced because of COVID-19 ay 321,000. Out of the 321,000, akala namin, Rocky, mag-uwian na yan. Hindi. Out of the 321,000 na affected by COVID, ibig sabihin, nawalan ng trabaho o kaya kahit may trabaho pero hindi makapagtrabaho dahil naka-quarantine ay 321,000. Pero maniwala kayo hindi, dyan sa 321,000 na yan, 191,000 ay hindi nag-iisip umuwi. They still
insist on staying where they are now. Kaya ang aming naalagaan ngayon, yung mga stranded nating kababayan, and there are about 62,000 of them, and we were expecting about 44,000. Kaya lang, hindi na kumpleto ang papeles nila, kaya ang ating problema ngayon ay yung 16,679 overseas workers na uuwi itong buwan ng Mayo hanggang sa buwan ng June. Pero gusto kong iparating, Rocky, sa lahat ng ating mga kababayan, no, na under the new protocols of the Interagency Task Force, yung mga OFW na babalik sa ating bansa, before they leave the country of origin, they will notify us 5 days before their departure, so that when we get their names, their skills, and their final destination, ipaparating natin sa mga local government units, so that when they arrive here, immediately they will be tested, yung PCR. So, in a period of 1 to 3 days, malalaman natin kung negative o positive yung OFW. Ngayon, kung negative, we now, as per arrangement, we will now allow them to go home to their final place of destination. Kasi alam na ng mga local government units kung saan sila tutuloy, na darating sila at napaghandaan na rin sila. Kumusta naman po ang assistance natin sa ating mga manggagawang pabalik ng bansa na inalis na yung pagbabawal sa pagtatrabaho ng mga foreign workers? Unang-una sa Martin, meron tayong naibigay na tulong at ibibigay na tulong na sa mga nawalan ng trabaho na OFW. Kung nandun pa sila sa abroad, binibigyan natin sila ng $200. Ngayon, kung nandito na sila, na-repatriate na sila, we will give them the equivalent of $10,000 pesos. Yun po ang initial na tulong natin sa kanila. Now, the moment they're here and they will stay here permanently, meron tayo pong reintegration program for OFWs. Lahat ng OFWs will be given, unang-una, yung tinatawag nating immediate cash assistance between 10 to 20,000 pesos. Cash assistance po yan. Now, in addition, tawag na livelihood assistance for all OFWs. Pwede sila magnegosyo kung anong gusto nila, mabigyan sila ng kapital. Ayun po. At meron ding scholarship program for our OFWs doon sa mga anak nila. Covered lahat ng scholarship program ng OWA, yung mga anak ng mga OFW. Dahil po sa limited transportation na mayroon sa NCR, dahil pa rin sa GCQ, may mga nagtatanong po kung maari po silang makakuha ng certification sa DOLE na maaring ipakita kung sakaling malate sila sa trabaho. Walang problema po yon, wala po problema yan. That's no problem, Senator Sec Martin. Actually, yung one of the advisories namin ay yung flexible work arrangement na pwedeng work from home, pwedeng telecommuting, pwedeng reduce working hours, pwedeng rotation, pwedeng shifting. Para sa ganon, hindi maapike yung ating mga empleyado. Opo, Secretary, panghuling mensahe na lang po at paalala natin sa ating mga kababayan. Unang-una, nais ko pong parating yung ating mga OFWs na nandiyan pa rin po yung cash assistance na binigay ng ating Pangulong Duterte para sa mga OFWs. Mga local employees natin, yung mga formal workers natin, na-mention ko na po kanina, yung wage subsidy para sa mga employers, provided na wag silang magtanggal. We give them subsidy, pero they have to keep their employees and kung maaari, dagdagan pa nila ang mga empleyado nila. Meron din po kami yung tinatawag na enhanced emergency program. Dati 10 days, ngayon we are recommending that it will cover a period from 3 months to 6 months po. Depende po sa ibigay na pundo ng ating Kongreso. Thank you very much, Rocky. Sec Martin, thank you very much.
Maraming salamat po muli sa inyong panahon, Secretary Bebot Bello III ng DOLE. Please stay safe, sir. Ngayon naman po ay makakausap natin si Ginoong Ramon Isberto, ang tagapagsalita po ng PLDT and Smart Communications. Magandang araw po sa inyo. Hi, good morning, Yusek Rafi. Good morning din kay Sec Martin. Opo. Sir, sa pagsulpot po ng mga multiple and fake Facebook accounts nitong mga nakarang araw, ano po ang naging aksyon ng PLDT at Smart Communications upang maprotektahan po ang inyong mga subscriber kontra hacking at identity theft? Well, this is something that Facebook has to manage, no? Kasi the platform, yung information at saka itong mga nangyayari po is happening doon sa Facebook platform. So we will need to coordinate, no? People who have these kinds of Yes, sir. Facebook. Opo, sir? Opo. Sir, pagdating naman po sa... Sir, can you hear me? Mr. Esberto, opo, ito po yung susunod natin tanong. Pagdating naman po dun sa sektor ng edukasyon upang hindi naman daw po makompromiso yung kalusugan ng ating mga mag-aaral at mga guro sa pampubliko at pribadong paaralan, hindi po pinayagan yung face-to-face learning. Sa halip po, nag-offer po ng alternative na paraan ng pag-aaral, gaya po ng online learning at blended learning. Kumusta po ang partnership ninyo sa ang inyong kumpanya sa mga paaralan po pagdating po sa online learning? Marami pong tayong ginagawa ngayon kaugnay sa online learning na, no? But I think first we have to lay the premise. Kami po, mga telecommunication services providers, we are taking our lead from our educators, both the public and private sector. Dahil po sila ang nakakaalam kung ano ang gusto nilang gawin para may pagpatuloy natin yung mga classes ng mga bata. And our role is to provide the technical support to enable them to implement kung ano yung gusto nilang gawin. Ang understanding po namin sa gustong gawin ho ng mga educators is some kind of blended learning system na maraming iba't ibang variations yan, pero a significant component niyan is yung online education. So doon po kami tumutulong in that context. Hindi lang sa merong konting face-to-face, merong homeschooling, merong online, malaking online, meron din sinasabing on-air sa radio at saka sa television. So in the online space, doon po meron po kaming mga initiatives na ginagawa para na kailangan po para ma-implement yung online education. At we are also working in order to help provide yung mga devices, no, yung mga laptops, mga computers, tablets. Kasi kung internet pero kung wala ho pa yung devices, mahihirapan din ma-implement yung online education. Opo. Sir, bigyan daan ko lang po yung tanong na ating kasama sa CBN, sa Gutierrez. Can you comment daw po on the new Common Tower Guidelines, specifically the mandatory sharing of passive telecommunications tower infrastructure or PTTI? Are you satisfied all the problematic provisions of the past? Ito po yung limiting competition telco ability to build infra had been eliminated. Apo, Mr. Esberto, narinig niyo po yung tingnan natin kung naging maayos yung ating linya ng komunikasyon. Babalikan po natin si Mr. Esberto.
Ayan, may problema Secretary, sa meron tayong mga internet katanungan pa rin connection. marami kay Mr. Esberto. Hindi po maiiwasan na nagkaroon tayo ng problema sa linya ng komunikasyon. Sisikapin po natin maibalik si Mr. Esberto para po dun sa mga katanungan pa rin na gustong malaman ng ating taong bayan. Secretary. Kumustahin naman natin ang Filipino community dyan po sa Saudi Arabia. Makakapanayam natin si Ambassador Adnan Alonto ng Embassy of the Republic of the Philippines dyan po sa Kingdom of Saudi Arabia. Magandang araw po sa inyo, Ambassador. Magandang araw po sa inyo, Ambassador. Magandang tanghali po dyan sa Maynila. Magandang tanghali sa inyo, Secretary Martin. Magandang tanghali kay Yusek Prapi. Meron po mga balita, sir, na kumakalat na ilan po sa ating mga kababayan dyan na nagpositibo ng COVID-19 ay nakaranas po ng diskriminasyon sa kanilang mga amo. Paano po ninyo sila natulungan? Ito pong ngayon po ang infection rate po dito ay napakataas na po. We have reached the 100,000 level. Ang good news lang is that we have a 70% recovery rate dito sa Saudi Arabia. Meron po tayong na-receive ng mga reports po na meron daw allegedly discrimination. And gusto ko lang sabihin, and I want to first assure our people that the embassy, ang inyong lingkod po ay gumagawa po ng lahat ng hakbang para ito pong mga reports na ganito ay maiwasan natin, ano? Tayo po pakita sa isang mataas na Ministry of Health official nung 3 days ago, hinggil dun sa mga naririnig nating mga complaint nga po na delayed response, meron pang non-admittance sa mga hospital. But I was assured by our host government na wala pong diskriminasyon na nangyayari dito. Ito po ay largely because of the numbers of infection cases. Medyo talagang hindi nila masyadong expected na tataas pa more than 100,000. It's already more than 100,000. But ang embahada po ay naglahad ng isang dedicated team ng embassy, contingent ng embassy at saka Polo, OWA, upang rumisponde dito sa mga reports na to. And I'm very glad to report that the Ministry of Health of Saudi Arabia has actually designated more and more this one small clinics po ito as dedicated COVID medical facilities. Kasi po talagang kumbaga sa makina po ay nag-overheat po sila. Nag-overheat po sila dahil sa dami na po ng ng kaso. But I was also assured of the fact that they are being treated. Meron lang po silang konting triage, hindi ho automatic yung dadalhin ka sa hospital. Depende ho sa sistema mo at saka sa kondisyon mo, baka dalhin ka muna sa isang facility accommodation for quarantine. And then pagka medyo lumala ang iyong kondisyon, tsaka ka dadalhin sa hospital at bibigyan ng karampatang lunas. Sa tulong po ng Philippine Overseas Labor Office Eastern Region Operations ay may 353 OFWs po ang napauwi na dito sa Pilipinas. Sa mga Pinoy na nais na ring umuwi dito sa ating bansa, ngunit walang exit visa kanilang gagawin para makakuha nito. Well, depende po yan doon sa kaso, no? Pagka ang exit visa, ang rason ng non-issuance ng exit visa ay hinggil dahil sa kaso, no? Halimbawa may criminal case na kinaharap ang taong ito, medyo mahirap yun kasi depende po yun doon sa desisyon na magiging desisyon ng hukuman. So naman po sa mga simple cases na meron lang disagreements with employers, yun po ay itinatrabaho na ng ating Philippine Overseas Labor Office o yung POLO na siyang merong mandate na para hawakan itong labor cases na to. Yun naman pong mga undocumented, no? Yun po yung hinahawakan ng
embahada at police cases, medyo ang good news po ay nagbukas muli ang mga government offices dito sa Saudi Arabia. At ngayon po medyo nag-resume po yung ating pagpa-follow up dito sa mga kaso nito. At meron pong may katagalan po talaga, depende po talaga doon sa kaso, yung issuance ng exit visa. But we are doing this painstakingly, pinapabilis po natin. But alam niyo po may limitation din po ang embahada at saka polo. Wala po kaming 200 dito covering the Riyadh area at serving around 650,000 of our OFWs. So, but doon po sa may exit visa na po, tayo po ay nakapaglathala na, gumawa tayo ng online application kung sino yung may exit visa na na-issuehan na at walang kakayahang umuwi. Tayo po ay nag-open ng online service para makapaglista sila. At so far po, meron po tayong nalistang about more than 3,000 na po na OFWs na nakalista na, and we're going to send them home based on a first-come, first-served basis po. Opo, Ambassador, ano naman po yung update natin pagdating po sa pagbibigay ng DOLE ACA Financial Assistance po sa 294 OFW na nawalan po ng trabaho dyan? Sa pangunguna na rin po ng Philippine Overseas Labor Office Eastern Region Operation noong June 5 po. Yes, patuloy po yung kanilang pag-process ng DOLE ACAP applications. I understand, and thank you very much to our Secretary Bello and the President, of course, na nadagdagan yung kanilang quota doon sa lahat po ng areas, no, sa Jeddah, dito sa Riyadh at saka sa Eastern Region na rin. But I understand the challenge right now. Ang challenge po namin, and as I said, we only have very limited manpower resources. Ang challenge po sa lahat ng areas namin dito is that yung pagdidistribute, no, yung pagdidistribute sa malawak na area na covered namin. So be that as it may, I understand that we have kumbaga ano na to, no, join na aggregate number siguro ang estimate. We have distributed close to about 10,000 DOLE ACAP cash assistance, no, all over that kingdom. Yung cost po kasi is about 5 times bigger than the Philippines. So we ng pangunawa sa ating mga kababayan na intindihin po natin yung ating mga polo staff na hindi agad-agarang darating sa inyo, pero yun na nga, gumagawa kami ng mga paraan para maipadala sa inyo yan, including online remittances. But of course, yun na nga, a lot of people will still prefer yung actual cash. So yun po yung nagiging balakid namin para ma-distribute po ng mas mabilis. Ambassador, kumusta naman po yung pakikipag-ugnayan sa employer ni Marcelo Tanyag III po na nasawi dyan sa Saudi Arabia dahil po sa COVID-19? Ano po yung tulong na may bibigay natin sa pamilyang kanyang naiwan dito sa Pilipinas? Yes, I understand po na pagdating niya dyan, ang OWA po ay makapagbibigay sa kanya ng mga benepisyo. At dito, from the side of the embassy po at saka polo, gusto ko lang i-assure yung pamilya na ginagawa po natin lahat ang makakaya natin para mapauwi ang kanyang mga labi. May challenge din po kami pagdating sa bagay na yan dahil sa limited flights po, at saka ngayon po ay talagang medyo napatagal din ang pagpapauwi ng mga labi dahil whether you died of natural causes or COVID, may mandatory testing. Tinetest din nila yung labi so that they will determine what kind of preparation they will have for either shipping or yung burial dito sa Saudi. So
meron po di tayong inilahad na short of a complaint na po, no, doon sa kanilang employer because of the questionable circumstances under which he died. And so we're waiting for that as well, and we're going to meet also with the Ministry of Labor nila dito, yung tinatawag nilang Ministry of Human Resources and Social Development, to bring forth this particular matter because if what we heard and saw in the video are true, that would constitute employer neglect, and gusto nating panagutin ang ating itong employer niya sa mga nangyari sa kanya. I'm sure in terms of the benefits there, sisikapin namin makolekta kaagad yung kanyang tinatawag nating end of service benefits, at kung merong insurance man kumpanya niya at makuha din yon para naman maibigay natin sa kanyang pamilya diyan sa Pilipinas. And I'm sure that the OWA will have its own share in trying to ease the pain of the family ni Marcelo. May inilabas po na bagong patakaran sa mga pagtitipon ng Kingdom of Saudi Arabia at ang sino mang lalabag dito ay papatawan ng multa. Kindly elaborate po kung ano po yung mga patakaran na inilabas ng kaharian at paano po natin mapapaalalahanan ng ating mga kababayan dyan. Very strict po ang requirement dito for social distancing po, no? For example, in any given public place, including embassies po, no? Ngayon na ipinatutupad natin, nag-resume po tayo on a limited basis itong operations natin sa embassy. No more than 50 persons can be in one place, and ang depende po sa laki ng lugar, it would be something like one person for every 10 square meters, no, ang dapat papasukin lang. Pinagbabawal din po yung mga grupo-grupo, more than 5, no, sa public places. Kanbawa sa restaurant, kung ikaw ay dahil nabukas na rin ng bahagya yung mga restaurant natin, hindi po pwedeng more than 4 mabawat isang table with appropriate distances ang pwedeng maupo. So ang parusa nila dito ay medyo mabigat din po, no? Mabigat po. Not to mention yung curfew nila. Yung curfew nila, pagka nahuli ka violating curfews, 10,000 to antimano, 10,000 reals po antimano ang iyong babayaran, may higit 100 po yun. So medyo mahirap po yung ano doon nila, and they have warned, the Ministry of Interior has warned that any violation of these social distancing requirements may entail deportation. So mahigpit po talaga, at kaya naman pong wala hong masyado tayo nakikita na violation involving Filipinos. Meron po tayong mga reports na nabigyan ng citation dun sa curfew. Kaya nga pinalahanan natin palagi sila by way of constant advisories na pinopost po natin sa Facebook at sa ating website. At ganun din po, ako po umiikot through social media at dito sa mga interviews natin, may mga local tayo dito, may mga local vloggers tayo. At pinalahanan natin yung ating mga kababayan na please po, sumunod po tayo. Yun po ang the best way to prevent all of these very harsh punishments. Maraming salamat po sa pagpapaunlak, Ambassador Adnan Alonto ng Embassy of the Republic of the Philippines dyan po sa Kingdom of Saudi Arabia. Mabuhay po kayo, sir. Mabuhay po kayo, sir. Mabuhay po kayo, Sec Martin, at mabuhay po, Yusek Rocky. At maraming salamat po sa pagkakataon. Salamat po, Ambassador. Samantala, balikan po natin Secretary si Mr. Ramon Isberto po, ang tagapagsalita ng PLDT and Smart Communications. Balikan ko lang po yung good morning, sir, ulit. Pasensya na po kanina. Good morning again. Opo. Sir, balikan ko lang po yung tanong ng ating kasamang si Pia Gutierrez ng ABS-CBN. Ito po ang tanong niya.
Can you comment on the new tower guidelines, specifically the mandatory sharing of passive telecommunications tower infrastructure? Are you satisfied with all the problematic provisions of the past, like yung limiting competition, telco ability to build infrastructure? Well, Sir, go ahead, sorry. go ahead, sir. Sige po. Okay. Well, we have just received these new guidelines, and our legal team is now going through it. No? So I can't give you a final response at this point in time. But initially, we welcome the provisions in those guidelines that say that the telecoms operators will have the freedom also to set up their own in order to roll out their network. But for the other provisions, you'll have to excuse me at this point in time. Our legal team are still reviewing it and will come up with a clearer, more comprehensive position in a short while. Sir, bigyandaan ko rin naman po yung tanong ni Arian Meres ng ABS-CBN. Comment daw po on the alleged welcome to Vietnam roaming notice received in Pag-asa Island. Can you explain how this happened? Okay. Well, from what we heard about the incident, this is basically what happened. The signals that were received nung pumunta yung grupo doon sa Pag-asa Island, these were signals from the mobile operators in Vietnam and China, who are our roaming partners. Kasi kung roaming partner halimbawa ng Smart, if a Smart subscriber goes to, for example, Hanoi in Vietnam, pag naglanding po siya doon, he will receive a text message welcome him to Hanoi or to Vietnam, because yung mobile operator po doon is our roaming partner. Okay? Similarly, the same situation for the signal from China or the welcome SMS from China. Yung nakita po ng mga reporters at saka ni Secretary Lorenzana when they went to Pag-asa, those were the roaming welcome messages that are sent out by our partner operators in China and in Vietnam. So what does that mean? Merong signal po yung mga operators doon in that area of the West Philippine Sea, particularly in that area around Pag-asa Island. Kaya na-pick up po nila yung signal at nakatanggap po sila ng roaming welcome message. Opo. Tanong naman po from Virgil po ng GMA, may we know PLDT reaction to the Common Tower Policy released today by DICT? Oh, well, I have to repeat my earlier response to that question. No? Our legal team is now in the process of going through the new guidelines, through the new policies. We are preparing a more comprehensive response. But initially, I can say that we welcome that provision that allows the telecom operators to set up their own towers if their network rollout requirements demanded. We have previously stated that we are willing to work with the tower companies, now as long as our right to build our own towers in areas where we need to. Kasi the reason why we are very, very keen to have that right recognized is because what if you have a situation where we need to expand our coverage in an area na wala pang common tower? So if we need to, then we just need to be able to build that facility in order to serve the customers that we need to serve. Opo. Isa rin po sa mga proyekto ninyo during this pandemic po yung pagtulong sa mga LGU at sa mga pamilya apektado. Kwentahan niyo po kami doon sa naging turnover ninyo kamakailan po ng mga grocery packs sa LGU sa Malabon at sa Navotas. Well, our PLDT Smart Foundation, working with foundations of our brother companies in MVP Group, we have been trying to address these responses. We've gone to several areas in Metro Manila. We have done this in coordination with the LGU at also in coordination with the armed forces. No? Kasi halimbawa yung armed forces, meron silang mobile kitchen. So isa sa mga ginawa po namin is we put together food stock, yung mga
pwedeng lutuin. At kasama po ng AFP Mobile Kitchen ay naghanda po kami ng pagkain dun sa mga areas that are very badly affected. Pinili po namin yung mga lugar, yung mga communities na medyo na-lockdown at medyo mahirap yung kalagayan ng ating mga kababayan doon. So doon po kami nagbuhos ng effort sa pagtulong doon sa paraan na yun. Opo, sir, ang alam po namin, nakipag-partner din kayo sa Integrated Bar of the Philippines sa Quezon City Chapter upang mabigyan po ng ang BAJMP Quezon City Male and Female Dormitories po na karagdagang video conferencing equipment para pumapabali sa mga hearing case, sa mga person deprived of liberty na makatulong rin na ma-decongest ang mga kulungan. Kwentuhan niyo po kami dito, sir. Well, kasi Yusek Rafi, napakaraming mga lumitaw ng pangangailangan sa panahon na ito. Nabanggit nga niyo yung kulungan, no? Alam niyo po that yung mga prisons, no, are very, very sensitive areas in terms of the COVID pandemic. So talagang pinapagbabawal yung pagpasok po ng mga pagbisita ng mga tao. So paano ngayon po yung ating mga kapatid na sa loob ng mga kulungan, wala na ho silang dalaw. Para sa kanila ho, mabigat po na question yung walang dalaw. So we've set up in a number of prison establishments ng yung simpleng video calling para maka-i-visit po yung ating mga kababayan doon sa kanilang mga kamag-anak o mga kaibigan na nasa loob ng kulungan. So maliliit po, marami po mga maliliit. Halimbawa, doon naman po sa may Negros Oriental, natulungan po natin yung ilang mga parishes doon na mag-hold nung panahon ng lockdown na hindi talaga po pwede mag-misa, nag-i-misa sila sa pamamagitan ho ng internet. At gumamit po sila ng iba't ibang mga channels katulad ng Facebook. No? So maraming iba't ibang mga paraan. Isang malaking bagay po in several government hospitals, particularly in Visayas and Mindanao. Kasi mahirap po dumalo ho ngayon sa hospital para sa regular consultation na walang kinalaman po sa COVID. Kasi siyempre, yung mga tao medyo nag-iingat at yung mga hospital din, ayaw din nila na pumasok kung sino-sino doon sa kanilang mga premises. So parami na po ang mga nagko-consultation sa pamamagitan ho ng e-consultation, usually a video call kung saan pwede mag-usap-usap po yung pasyente at saka kanyang doktor para yung sa mga simpleng konsultasyon. No? Siyempre, kung mas seryoso na, you're going to have to see a face-to-face meeting. Pero many of these consultations can actually be pwede hong gawin sa pamamagitan ng mga virtual calls or video calls. Kumbaga sanay na po ang ating mga kababayan ngayon na gumawa ng video call. Opo, sir, marami po daw sa ating mga kababayan ang nakaka-experience ng mabagal na internet connection. Pero paano niyo po ina-address yung mga ganitong problema? At ano pa rin po yung plano niyo ng mga paghahandog ng 5G services sa ating pong mga kababayan? Tuloy pa rin po ba ito kahit tayo ay nakakaranas ng pandemic? Well, una-una, kung titignan po natin yung buong network po in terms of the total network capacity, at least in the case of PLDT for its fixed network at saka Smart for its mobile network, yung total capacity ay higit pa dun sa current usage ngayon. So, kumbaga, the overall network capacity is more than sufficient to handle. Ang nagiging problema ho dun sa mga area na dati-rati na hindi masyadong marami gumagamit po ng data, ngayon ay medyo umakyat yung data usage talaga dahil mas marami na tao na work from home, no, gumagamit na sila ng mga video calling at kung ano pa o nanonood ng Netflix, no. So doon sa mga areas na yun po ang pinagtutuunan po namin ng pansin para idagdagan yung capacity doon sa mga areas na yan para talagang tumaas yung service level, no? But overall, the network has performed relatively well throughout this whole period of the COVID crisis. Ano pa yung isang tanong niyo, Yusek Rafi, yung tungkol sa 5G services po na handog ninyo sa ating mga kababayan. Kung tuloy pa rin ba po ito kahit po tayo ay may COVID-19 pandemic? Ang masasabi ko, Yusek Rafi, tuloy pa rin po yung 5G project ng Smart, no? Dahil nga sa COVID,
we have not been able to move as fast as we want to. So we're looking at possibly launching the 5G service by the latter part of this year, possibly the fourth quarter of 2020. Ang ginagawa po namin in the meantime is yung preparasyon para sa 5G. Ang isang halimbawa niyan, Yusek Rafi, ito ay isang medyo mahalaga talaga, is we are preparing our fiber network. No, tinatransform namin, binabago po namin yung fiber network na ginagamit ng PLDT and Smart. Kasi kailangan intelligent fiber network na po eh. No, hindi na pwede yung lumang silong fiber network kung gusto po natin ay suportahan ang 5G. At hindi lang 5G. Merong Internet of Things, merong mga artificial intelligence technologies, no? Para maserbisyuhan yung ganong klaseng mga technologies, we have to overhaul our fiber network ng PLDT at Smart. Yun po ang ginagawa namin together with the US company called Cisco. We are transforming our fixed fiber network. Yun po ang pinaka-foundation ng isang 5G network. We are looking at both industrial commercial applications as well as consumer applications for 5G. So yun po ang tinitignan po namin ng sabay-sabay ngayon. So for example, entertainment, imagine watching video on 5G or playing games on 5G. Mas mabilis ho talaga yan, mas mabilis ho yung response time. As well as Internet of Things applications for companies. So for example, automated factories, so automated production line. Yun ho yung isang application na pinag-aaralan ngayon. So tuloy po ang 5G project ko ng Smart. Sir, ito marami po nagtatanong sa akin ito. Pagdating daw po sa pagbabayad naman ng bills, kung may extension na daw po kayong ibinibigay. Well, we have previously announced, Yusek Rafi, no, that we are providing a 6-month period, 6-month installment, no, para doon sa mga ipon up to the date of April 30. Okay? So, yung kung ano man yung naipon doon sa up to that point, 6 months of installment po yung payment. No? So, we are trying to make it as easy as possible kasi we recognize kung ano nangyari sa ating mga kababayan, no? Eh, mahirap naman na biglaan mong babayaran yun sabay-sabay. So, meron kaming 6-month installment plan. Okay, may tanong pa rin po tayo galing sa media, sir. Ano po ang magagawa naman ng PLDT Smart para maging maayos po ang serbisyo dahil sa mahinang signal? Kasi daw po minsan pag prepaid, nawawala yung load na nilagay nila. May hotline po ba daw kayo para maiparating po yung ganitong problema? Okay. Well, tulad ng nabanggit ko kanina, yung ginagawa namin ngayon para pahusayin po yung yung serbisyo, lalo na doon sa mga areas nga na nagkaroon ng mas mataas na usage ng data. Usually yun na nagiging challenge, nagiging problema. Dati-rati, ganito lang yung level ng paggamit ng tao. Ngayon, medyo umakyat. In the past 3 months, siguro biglang nagkaroon ng 25% increase. Doon sa areas na dati-rati mababa, biglang nagkaroon ng ganong increase, maaaring magkakaroon ng ganong klaseng problema. Now, kung meron po tayong problema doon sa please call our hotline so that we can address yung mga specific na requirement, yung naging problema natin doon sa in that occasion, halimbawa naapektuhan yung ating load. Okay. Sir, maraming salamat po sa inyong panahon. Ginoong Ramon Isberto, ang tagapagsalita po ng PLDT at Smart Communication. Salamat po sa oras ninyo. Thank you very much, Yusek Rafi at Sec Martin. Samantala, alamin po naman natin ang mga balitang nakalap ng Philippine Broadcasting Service mula sa ating mga lalawigan. Puntahan natin si John Mogul. Magandang tanghali, Sec Martin. Sa atin po mga balita, online transaction sa Naga City Hall ang isinusulong para iwas COVID-19. Mula RP Naga, magbabalita si Jane Betito. COVID Radio. Hashtag Laging Handa. Radyo Pilipinas Special Coverage.
Inaprubahan na ng Sangguniang Panunsod ng Naga ang ordinansa na magpapalakas sa Information and Technology Office ng lungsod. Inaatasan nitong gawin ng online ang lahat ng transaksyon sa City Hall at maging sa lahat ng barangay sa Naga City. Ayon kay Councilor Joselito Del Rosario na siyang may akda ng naturang ordinansa na may pamagat na Strengthening the Information and Technology Office of Naga City, nabuo ito dahil sa krisis na dala ng COVID-19 pandemic. Makakatulong anya ito upang mabawasan ang mga face-to-face transactions. Bago ang pagpapatupad, may binuong advisory board para sa mas maayos na sistema ng online transactions sa City Hall at sa ayon pa kay Del Rosario, layunin nitong masuportahan ang thrust ng national government na maiwasan ang mga face-to-face transactions sa gobyerno sa gitna ng kinakaharap nating krisis na dala ng COVID-19. Hali sa Naga City, Camarines Sur, Jane Betito, Radyo Pilipinas. COVID Radio. Hashtag Laging Handa Radyo Pilipinas Special Coverage. Maraming salamat, Jane Betito. Samantala, commercial flights sa Zamboanga International Airport muli na pong binuksan sa publiko. Ang karagdagang detalye mula kay Bless Eboyan. COVID Radio. Hashtag Laging Handa Radyo Pilipinas Special Coverage. Nagsimula na noong Lunes ang muling pagpapatuloy ng commercial flight sa paliparan ng Zamboanga City o kilala bilang Zamboanga International Airport. Ito ay matapos na inanunsyo ni Zamboanga City Mayor Maria Isabel Climaco Salazar na isang flight lamang bawat airline kada Lunes, Miyerkules at Biyernes ang pinapayagan paalis at papasok sa lungsod ng Zamboanga. Aniya, magkakaroon ng Philippine Airlines at Cebu Pacific ng tig-iisang inbound at outbound na flight sa Maynila tuwing Lunes, habang sa Miyerkules naman sa Cebu at ganon din naman sa Davao tuwing Biyernes. Dagdag pa ni Mayor Salazar, ang Zamboanga International Airport ay tumatanggap lamang ng mga pasahero mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Alinsunod pa rin sa ipinapatupad na curfew sa lungsod. Muling pinaalalahanan ng alkalde ang paliparan na sumunod sa ipinapatupad na mga health protocols maging sa loob ng mga eroplano upang matiyak ang kaligtasan ng mga pasahero laban sa COVID-19. Desde aquí na Ciudad de Zamboanga, reporta para na Radyo Pilipinas. COVID Radio. Hashtag Laging Handa Radyo Pilipinas Special Coverage. Maraming salamat, Bless Eboyan. Sec Martin, yan po ang mga balitang nakalap ng ating mga reporter dito sa Philippine Broadcasting Service. Balik po sa inyo ni Yusek Rocky. Maraming salamat, John Mogul. Silipin din natin ang pinakahuling balita dyan sa Davao Region kasama si Regine Lanusa. Yes, Secretary Martin, ngayong araw ay ang ikatlong araw ng pagbabalik operasyon ng Davao International Airport, kung saan makikita pa rin sa aking likuran ngayon na marami pa rin ang mga taong gusto nang bumalik sa kanilang mga lugar. Ngayong araw, isang commercial flight lang ang babiyahe at ito ay ang Davao-Manila vice versa. Ayon naman sa management ng airport, sa tatlong araw ng kanilang operasyon ay wala pa naman silang nakikitang problema kahit na maliban sa commercial flight ay meron pa ring sweeper flight. Isa-isa lang ang pagtanggap nila ng mga lalapag na eroplano. Ito ay upang maasikaso at mapanatili ang social distancing ng mga pasahero. Mahigpit rin ang pagpapatupad nila ng mga preventive measure kung saan maraming personahe ang kanilang pinagbabantay. Samantala, mula sa 13 na mga bus trips noong nakaraang linggo ay nadagdagan naman ito ng nadagdagan ito ngayon at nasa 38 bus trips na ang bumabiyahe araw-araw mula dito sa Davao City papunta sa iba't ibang probinsya ng Davao Region. Ayon sa manager ng Davao City Overland Transport Terminal na si Isa Yusop, nagdesisyon ang Land Transportation and Regulatory Board o LTFRB 11 na dagdagan ang mga bus na papayagang makabiyahe dahil sa dami ng pasaherong gusto. Ngayong linggo ay fully booked na ang mga bus, kaya yung ibang pasaherong nagpabook ay sa susunod na linggo pa makakauwi. Ngayong araw lang din ay binuksan na ulit ang rutang Davao City, Malita, Davao Occidental at Cagayan de Oro, Davao City. Pero cutting trip muna ang Cagayan de Oro kung saan hanggang Buda lang ang biyahe at ililipat na sa ibang bus ang mga pasahero. Ayon kay Yusop, dahil nga ibang rehiyon na ang Cagayan, kaya cutting trip muna ang mangyayari. Samantala, dinagdagan naman ng mga bus trips ang biyaheng Davao de Oro at Davao Oriental. Sa susunod na mga araw o posible pang madagdagan ang mga bus trips, depende na rin sa dami ng mga pasahero.
Samantala, Secretary Martin ay patuloy pa rin ang isinasagawang negosasyon ng LTFRB 11 sa ibang rehiyon upang makapasok na sa ibang rehiyon ang mga pasaherong gusto nang umuwi sa kanilang mga lugar. Yan muna ang pinakahuling update mula dito sa Davao City. Regina Nuza para sa Bayan. Daghang salamat, Regine Lanusa. Samantala, alamin naman natin ang sitwasyon ng mga kababayan natin na nandyan sa norte kasama si Ala Sunduan ng PTV Cordillera. Yusek Rocky, bata man o matanda, marami ang kumasa sa search for home gardens ng Ifugao State University sa probinsya ng Ifugao. Sa katunayan, nagsisilbi nga itong bonding moments ng pamilya ngayong panahon ng pandemya. Handa na ang mga kalahok para sa search for best home gardens ng Ifugao State University sa probinsya ng Ifugao. Ipinakita nga nila ang pinaghirapang ginawang hardin, tampok ang iba't ibang klase ng gulay at iba pang pagkaing pananim. Umabot sa halos 80 bilang ang sumali sa Search for Best Home Gardens Adults Edition mula sa iba't ibang bayan ng probinsya ng Ifugao, habang halos 70 bilang naman sa Kids Edition. Ang makahulugang kompetisyon ay bahagi ng tuloy-tuloy na aktibidad na ipinapatupad ng Ifugao State University upang matulungan ang mga labis na apektuhan ng pandemyang COVID-19 sa probinsya ng Ifugao tulad ng mga nasa sektor ng agrikultura. Ang home gardening o ang tinatawag nilang Montanom Tawaday Kanon Program ay may layong hikayatin ang bawat pamilya na magtanim ng mga pananim sa kanilang bakuran upang madagdagan ang supply ng pagkain sa pagkainan. Ayon kay University President Dr. Eva Marie Codamon Duyon, ito ay nagbigay daan para sa mas madaling pag-access ng iba't ibang klase ng organic na pagkain. Nagsisilbi pa itong bonding moments ng bawat pamilya. Ang mga mananalo na tatanggap ng cash at iba pang premyo ay malalaman ngayong buwan ng Hunyo. Tawaday Kanon is one of the components of IFSU's emergency response program against COVID-19. This is the university's contribution to food security amidst the challenges brought by this pandemic and is actually in line with the plant program of the Department of Agriculture. Gusto ko naman sumali kasi nakipag-seminar naman ako ng SCP, tsaka yun, meron akong ganang sumali para i-apply ko naman yung natutunan ko sa ACT. Guys, here's my quarantine backyard garden. I feel happy and excited. Stop, look, and listen. Allow me to show my veggie plants. Samantala, tuloy-tuloy pa rin naman ang paggawa ng Ifugao State University ng sarili ng produktong sabon at juice na gawa mula sa prutas at gulay. Ibinabahagi naman nila ito sa mga nangangailangang komunidad at frontliners sa probinsya. Live mula dito sa Baguio City, Ala Sunduan para sa Bayan. Maraming salamat sa iyo, Ala Sunduan. Maraming salamat din po sa ating mga naging panauhin ngayong araw at sa ating partner agency sa kanilang patuloy na suporta at walang sawa sa paghatid ng makabuluhang balita at impormasyon. Maraming salamat din po sa Filipino Sign Language Access Team for COVID-19 sa inyong araw-araw po na pakikiisa sa ating programa. Mabuhay po kayo. At diyan nagtatapos ang ating programa sa araw na ito. Ako po muli ang inyong lingkod, Secretary Martin Adanar mula sa Presidential Communications Operations Office. At mula pa rin po sa Presidential Communications Operations Office, ako naman po si Yusek Rocky Ignacio. Hanggang bukas, dito po sa Public Briefing, #LagingHanda PH. Kaya natin to.